Asa na rin ko na si Marjorie si Zomar guys, ang anak ni Mario, asa na kuno, kaya nauta nag-asara. So, tanawan niya ang vlog, tanawan ang mga daang vlog, asa sila. Hello guys, good morning. Kanjik sa Zuha Parong. Ang gusto kagod bawid kay naray ko ni Bagto. Hindi. Kasi ko kay Dis na sinuboy ron sa Dis nila ron. Yan lang kung sa Zuha ko kaon. So, ganggi ko an, kanaman lang an. Tuna. Injury tuna, ang butang sa itlog o sibuyas kaysa isang talis ang kutsilo di pwede o dapat isang vlog hiwaan dyan na haag ang isagol sa ito nasa mga patanaw nilang prito harap ko ng lutong kagaling version na ni guys. So guys, yan ang patanaw mo lang ba't kahit lang ang isa boss? Usa ka tuna. Chorito na dyan. Kanang utang sibuyas. Hindi na guys. Kamera yung hanggi. Ibutang mantika. Mayroon po kasi may mani. Stand pa ko nagluto yan guys. Okay lang yung mga nang luto buntag guys. Ginamang karne kay kami inaasred pero gat kahit pa kayo ng freezer. So hindi madadali buntag ito. Kapit tayo yung hotdog yun sa ano. Diyan na guys. Diyan na ang kuhan ka na. Tuntuan ko, okay sa amin, hindi ko kita. Nanagang mata. Nanagang itlog. Na ay tuna. Bisa jid. Wala na. Itong mata. Okay, day. Unboxing day ko guys sa ang ano na ay scientific calculator ni Jomar ba yun noon ni Jomar sa kabihan alin sa gawin sa Shopee kay saan na ay yung lanido sa ilang mat hindi man siya kagamit dito ang kuhan hindi sila kagamit ang cellphone na lang klase kay kuhaan man ang kananay ilang cellphone pangbutang sa lamesa so hindi sila kagamit o kuan so managi para sila o scientific calculator harapod ni kayo 1,000 plus ni nakanamang ginangutan ng ano kuno wala kong nahagyapin sa video ag pinini o si Boboy naman sila dali na nangutan nag-asa sila naman sila dahil ng eskwela si Boboy dahil kuan private sa Nika. Wala na di pa eskwela sa gobyerno sa kuan ba sa eskwela public eh. Kaya magsisag maguli-uli guys. Private man so raman nimo. Maguli-uli kay wala man mag-art sa Marjorie kanang mga pinagkaud to. Okay diyan. Diyan yung pingan kaya magamit pa ni nagka-12 kuan sa ron guys grade 10 pa diyan natin diyan sa galit putos sarap cellphone battery siguro po ni
Sana yung ba? Kailangan sana yung pag-upo. Dera. Ting! Singular. Kaya ko si Ibawa na. Lagi ko na. Di agad. So, anong pukawin guys? Pinukapad din na si Zakay. Hindi siya na matag di pukawin. Ibalik din sa dani kay Marisibo. Asang pukawin guys kay wala city na hapit. Kaya sa Makati ng flag racing. Dalan siya niya ingatan niya sa ito. Kung ano sila guys? Cashew. Cashew ang kanang scientific na calcium. So, lahat na mag-doon sa una kay di ang takinang naginganis kulahan. Kaya sa una kay sa bagay lahat na sa karon kay sa una ang isot sa una nga na ako ang subject sa high school kay natin sa una chemistry mag-lisod si Kwanti. Chemistry mura ka nang naikuan ka na producer pero moto yung mura kuan kay si laboratory and may mga scientific bitaw po ito pero nunit to ka lang magamit niya na ano kay kuan dito isuwat sa kanang papel. Hindi kita pwede magdagan piskilahan kay kinanan utok di gamitin. Karon lahi na kay magamit na sila. This is siguro karon guys. Kinanan nila magkan. Balikan sa naga. Bukal si Jomar guys. Kapag dito ning makod. So guys, yan na kapinangga ng mga bata. Tapos yung mangingan nga. Ako ba sila lang kuanan kanang mga baser ba? Wa sila kay magunsayahang sakripisyo na nila diya. Hiyagtan pa ko. Labtan na ko nila. So, tanahan din mo na oran guys sa ahang gitamo sa hanggams. Nahalang sin kagonta. So, din na sisakta ko. Pait. Panyawan siya guys nga. Sanga. Pesa guys. Ang buka. Mo ni panyawan. Mo ni panyawan nga kana na ay herbal. So mo ni panyawan guys, kapaitan ni. Basta kayo magkuan din ko dani. Kapaitan si Kadjo. Bila man gantos. Naraarang kay nakangangangan ako des lagi ko kanganga. Kasi ako magtama sa kadlaw guys kay di ko pagkakaon og kanang nahi. Si ko ano. Di ko kanganga. Kaya dyan pa itang awot si mo. Ubuhon lagi kas ka kuan ka pait. So narang-arang jagahang gi kuan dani wala nagiluto. Ano lagi mo. Hala sa janggi. Katja na may durga marayang pahid yun yung makadawit tambaw niya. Ano guys, ako naging malingat adela ching nakuha na pag mata naman ang matahang nga sige magkapuwa bananing mata na sa buboy ang wala kayo ron talaga o basta kay di kilagaran ni mo. Ay, matanaw siya. Ay, nagilagil na. Kaya ikaw yung kasalo na. Ano mong lagilin? hindi ko magluto na Butang itlog, ibutangan o sibuyas. Try to eat. Ano man na? Ano sa di ka? Sibuyas mo mo? Ha? Sinini, gidugo na. Nauna po ang taka na ng dugo ni Dja. Dugo na sa Marjorie. Dapat di gusto niyo hindi dugo. Yung dugo na. Sige na, minupos na. Basan. Ano?
Click naman na. No, parang click. Click na ko eh. Luto na. Pwede kong egg. Ito nga upuan niya. Huwag ka na kasi danday. Huwag ka salin din ito gawin ng baboy. Huwag ka salin sa kapag baboy. Kasi mo na. Sige bang tiksan sila dito. Hindi na nalabag. Naman to yung tubag lagi. Ano si Jyoti? Ito na pa na. Ang tiks. Simutong sama sa aspas mo. Among rice. Sarili rice. Mutay. Baka na pas mo? Imposible na mapas mo po. Pag uras ng kaon lang ko. Ito na. Ito na itlog yung gusto dyan. Ito ka katong bukod. Ayan po. Para ng decorator naman eh. Ito sa sinabaw ba nga ulo. Ano may tayo ng prito. Bukod. Ikang gabi ng agabi guys. Baka ito kang taga-Russia. Na may nagtunog ka ng konbito ka ng konti sa ginaran? Sa dugo? Sa dugo. Kasi sakto na sa dugo dahil. Imposible eh. Nagdasag sa kakaldilong luto. Diyan nilang aga sa dating kaldilong luto. Diyan na hurot. Katong luto nga na ay sagol nga munggos. Gidani dyan ito dyan ipakaon sa nagsayaw ko no. Pagbalik. Sinag kaldero. Ang dyan, kalit ka pa sa munggos. Data na tangon sa munggos ha. Nani, bukat-bukat na po. Mga half kilo. Hindi, 1 kilo dyan. 1 kilo munggos. Diyan pang babat sa diyan pidungagon. So unsa day sa kaldero na sa pidungaga sa gasol kay Romanini gamay na pagkaluto kay gapon ug lugaw ug isang kay mag-abi man ang isang palatan. Dungagon man diay. So kani unsa na pud ni. Nakapanangulasan na ni sa kaanan kanana ay sila pa kanana sa lutoon. Nagtagpong lamera day. Pagani? Ikaw ko na, lamera ba? Basta man sa makagan, ito na nga gitang itlog, butangan o sibuyas. Ay, o gito na. Kira? Madun. Kira day, lamera? Takto na liparan. Basin ng buto kaya dahil buto-buto talaga. Kani guys, ato din ni Marjorie ang hihatod sa Marjorie ni. Hi guys, good morning. Naidor na sa ka pizza. Kilo ka day. Di aramot na. Gusto dito sa ref. Okay. Kung ano ba rin ko na pangasawan ko ng lisoda ni guys. Tanong ko na niya yung dito. So, mga andeta o pizza. Ano? Pinimitan na yung tani, pero magasan ninyo naman. Ang tatag yung mga
Pila ada yang man. Sabaw ko sila. Tamis kayo man. Ito ba na? Ano kahit. Nabis ko tumbog na, tapos ref. Tsara din. So ihatag ng witi kay sa kung ito nung ako gliso eh. Kani guys, daghan sinikado sa among lula sa una man nung naanda ni kagyan eh. Kasi makang vitamin sa hindi sa day, kana ako sa tubig no. Ay nga di mo kaan kay panahon ako sila di mao. Makatila mo lamig. Nawat na. Gamay naman siya. Hey guys, patahan din mo na sa gitanam gabi nakuan ka na guys. Isag mga basyura na, okay na na oy. Diyan ang gutangan ukuan. Kani kay kanang ko ni kanang nay. Ano ang patambok. Wala guys. Diyan kahang kuan. Buhay na. Kani kanang hilba kani ang seedlings ito ang ibang kuan. So wala ko kapag paso pwede ra na hindi na day ko kuan snake plant ito ko ni kuan snake plant kasi nalibang na pagkada ko na kakaon. Ibang na pagka. Guys, sala. Ang ilamisa itong tuwan ko na agyan at siganda ng waka. So, muna na. Nananay may mga lingkuranan guys. Gika sa Cebu na. Ipadadagi hatag ng nanana. Mga karaan lagi kas kundo ning mga pinidyan na ito ning mga kunani guys. Na puro hinatag rin eh. Hinatag sa Cebu. Pati ng salas eh. Ja. Ano ba dagi natag? Basawan ng awat. Nanawat na ako dito. Ja mo sa kadi kustason guys kay. Laki niya mo. Ay paputon ta kadi ha. Ito ka lugo ka. Uy, loko. Hindi ako na. Ako sasang tanong sa ito tanong sa agay. So, sila kayang plano win pagkali kong tambo di ay. Kanila kang tagtrabaho din ang tama. Inumdum mo sa ikuan. So, bahalag hinatag basta kayo nangawa. Diba? Kesa nangawat ka. Pinawat so kira hinatag. Ang dami din sila dari konde juice. Takay mo sa katas-taas ta? Isa yan tumahan ako nimo. Isa. Kita mo bang wili? Mga dito si Marjorie. Kapayod ako. Gawin na sabi. Day. Sabi-sabi day.
si tani. Tagon sa lahat. Kan ta. Ha? Tasa hasang tagon. Guys, tadi pa ko kaya nakipuntahan ng tao dati diyan. Para puntahan ba. Dito kanay sara. Pasiguro. Oh. Pa. Kanay sara. Ako na ni guys. Pagkuan. Duha ka portahan. Singa na po din nila. Yung petog manok, kayo kami pangpanitog manok. Dari ko dari guys taas. Tingnan dito ni. Natin hindi mo petog manok. Sa ite. Pero magkateng, guys. Tingin guys, ito. Asa italis asa. Taasan isa. Sakto naman eh. Sakto naman niya ako. Hindi mo gagawa ko. Ang mo ko. Para gagad to. Sakto na lang. Hindi ka din lang sakang. Kita lagi. Kasabot ka na. Gikan din si Bawa ang tubig. Karang gikan diha. Padungarin. Karang taragot. Kani mo latay din hiba. Malay mo suod. So, ay mo himang pagitan diha. Taas. Ano ba sa kaday? Ako, di ba? Kasi ko yung hindi ka. Munti kakao. Kaya na yung nabag eh. Oh, ginaw ko Lord. Kaya nag-direct. Kaya sa rin mo na eh. Ha? Kaya sa kanil.
Galing siya? Asa na kayo? Pinaka? May kaning ba din? Iwan na kay Aki? May balay dire doon no? May balay dire. Dito, sabi na dito. Kayo tanaw ko muna mo sila. Motor. Doon na ilang muli ba? Ako ba ano na ba? Mo guys, ang mahalag sa ako na lang inayag takpila 120 ito ni no? 120 lang inayag ron, grabe ata nang pagpabay oy. Hindi mo na mo kamalig. Kana sa kasako ana, 120 na na ron, niya 85 pa na, karon 120 na kana. Inayag para sa finishing. Ang mahalag.